Ay, good morning mga idol. Itong barangay Baug. Punta tayo ng bayan ng Urbiztonndo. Magbibisikleta tayo. Mahal ang gasolina mga idol. Kaya bike lang ginamit ko. Malayo-layo to. Pero exercise na rin to mga idol. Para paano yung ugat natin. Maaga pa yan mga idol, pero kala mo tanghali na, sikat ng araw, taas na yun. Naayos ko po mga idol ang camera kasi kano lang ako sa yun. Ganda dito mga idol magbisikleta pag umaga. Mga alas 7 pa lang yan mga idol lang, pero araw ano na, mainit, tumatago sa balat. Ganda dito mga idol magbisikleta kasi bihira lang sasakyan eh. Saka malawak ang kalsada mga idol. Ganda ng mga view, mga mais. Pag nandito ako mga idol, lagi ako nagbisikleta araw-araw. Bawat umaga, paghapon, nagbisikleta rin ako. Yan mga idol, dito lang. Nandijay pa ako.